State. Patuloy amay ka muna sang. Patuloy. Patuloy muna sang. Sila lang kami roho, yung akla ingat at terus, nakapagirang doon, nakakamungsok. Makma at ang laksas. All smoke! All smoke lelang! Emang ilang salse ruba, natitirabay, ardilang okla, raba-raba, namiliwaywa, mag-isa, raong ilang salse, arway, lutal baliiya. Mabel migirabe, modak niya bagnya na marungon, lotara karel sun, makurale di kalat, karjalungin asal siya. Sulang. Oy, oy. Nice. Beautiful. Ito ka lang.
Wala kaya. Ayan, dito ka mga letra dito. Emerson!